Hi mga moms, good evening. Yan, obviously medyo madilim-dilim na dito, no? So, andito tayo ngayon sa labas ng mansyon. Yan ang mansyon nila Brenda. And hinihintay natin yung pagdating nila Coach Greg. Ang ito yung mga tao na to ay family ni Mia Kaloka. So, nandito sila for how many days of vacation? 3 days yata. Days of vacation. So, they decided na bisitahin dito si Brenda, no? Yun nga lang, wala si Mia, hindi siya makakasama. Kasi, busy rin siya dun sa pinapagawa nilang building, yung business, building ng kanyang family. So, abangan natin sila dito sa labas. Actually, si Diana naghihintay yung pinsan ni Brenda dahil tatlo yan sila, pati si paring Toto, yung asawa ni Maring Charen, yung ate ni Brenda, ay doon din tumira noon. Actually, hindi pa artista si Brenda noon, pero may extra na siya sa showbiz noon. Well, technically, artista na rin siya noon. And so, hintayin natin yung pagdating nila kasi ako lang yung nandito, no? Kasi si Brenda ay medyo tipsy na rin. And yung ibang mga Bex ay ayun. So hindi rin naman nila ang dilim. Hindi nyo na ako makita. Kasi pupunta ko sana si Dayan. Dayan? Dayan? Nandiyan ka ba? Hintay ko si Dayan kung nandun siya eh. So, dito na po siya mga moms. Ito si Dayan. Tingnan siya na sila. Ito na sila. Okay. So, ayan po sila. Sila po yung mga magkakasama nun nila Brenda na nagstay sa bahay nila Coach Greg, kina Mia. Dito sila matulog? Sa mama ko. Charot. Hindi pwede. Yung bata. Hindi. Yung bata ko sa natubo. Kay papa niya? Sa lola niya? Oh. Hintayin natin sila. Malapit na raw sila. Sama mo ko doon. Mag-entertain sa kayo. Hintayin na natin sila dyan sa gate na lang ba? Okay. So while we're baka ito na sila. Coach, ano ba? Nag-rent ba sila ng car? O taxi. Hindi eh. Hi! Hi! Coach Greg! Hi, andito na po sila. Wala siya? Bakit wala siya? Dito. Dito po. Nakbuksan po. Bumas mo, te? Ayan. Bumas mo niya? Uy, Bumas mo? papasok yung sasakyan. Dito na po sila. Madam! Madam. Hindi mo pa siya, pinagsala ka na namin. Wala ho. Umayat ka! Lasinggero. Oo, lasinggero. Huwag lang iinom to, gaganda boses ko. Ano? Birthday. Ay, naku, sabi ko. Buti Ilang na lang years ka na si pumasyal Dayan, sa amin? Sabi niya. Ilang years na pumasyal sa atin to, sa nung piyesta? Ilang years? Tagal na, bago pa mag-pandemic, no? Wala pa pandemic. Yung huli. Tagal na rin pala. Yung may namatay din. Ano ba yun? Si ano? Si Ninard. Namatay. Yung last na punta ko sa inyo? Oo. Yung tayo sa highway pa nang may namatay. Ay hindi, nagpunta pa ako ng birthday ni Coach eh. Oo nga. Ay, oo, nandun dun sa ano, sa highway, dun sa Avenida. Ayan, it's tour time. Ano yung importante sa amin? Dapat daw 11 days kami sa... Sabi ko nga sa kanila, masarap, ay yan kuya. Masarap magkape pag nandiyan ka sa umaga. Kasi 100,000 per show. Ayun o, naririnig mo yung ilog. Yan, sa gabi mas malakas yan. Kulig-kulig lang. Yan yung mga A-house. Dalawa dyan, yung 2 tsaka 3. Binidyo niya, kita namin. Aircon, dalawa. Sabi ko nga doon muna sila sa mansion magstay kasi kahit paano medyo malamig-lamig doon. Yung may aircon naman dyan. Pinaready ko pang aircon na palamigin una kasi dalawa kayo, dalawang room. Tulog. Ayan na po yung pool.
Ha? Ito ang dating basketball court, yung swimming pool. Doon na malakas ang kita, Bray. Ha? Mas malaki gastos doon kasi maraming lalaki. Oo, mapapagastos kami doon. Pinturan sa Manila. May magtatrabaho na po sa sponsor. Ano sila kasangya kasi kami Rewa ito, alas ko lang chlorine, no? walang chlorine. Wala po. Kami ever, marami na libo. Kasi tuloy-tuloy yung tubig yun. Saka namin nilalagyan. Kasi sa chlorine ba tatapon nila yung pagtulog Monday. Monday, magdidirin kami. Tapos mapupuno ang tubig Wednesday na. So Wednesday pa kami pwede magmaligo. Pag naliguan na ng Wednesday, Thursday, Friday. Dati nung summer, nung walang araw. Yun yung net na. Dati nung walang pasok. Nasasalon niya yung mga dahon. Weekdays. Ngayon, hindi siya Nalalaglag. nagtuloy kasi ang tao lang talaga. Friday night, Saturday, Sunday. Pero yung iba chlorine yun talaga, hindi depende sa chlorine. Buti dito at least deep well siya. Kaya pag gabi, pinapatay ko yung ano, yung Doon nga eh, sabi ni Tubig. Oh, pero pag may ano, malakas na ulan, tsokolate yan. dito may minipon. Ay, hindi dito yung mini swimming pool niya. Pinagawa niya dahil dyan sa bundok sa likod. Kasi yung view. Oh. Di ba parang ganyan yung ano ng duplas? Oo. Yung itsura yun ng duplas, parang ganyan. Diyan inakano, yung boyfriend. Ah? Ay, Ex mo. Siya ba yung nandun sa picture doon sa ano? si Gio yun. Gio, yun yung totoong jowa. Ay! Kano, ex, boyfriend. Ay, nasa pilo, yung nasa pilo. Si, ano yun, si Gio yun. Gio. Talaga. Yan yun din sa kanila. Ano yun, paggabi. Mamayang gabi, sobrang ano yan. Sobrang daming tao. Ay, bunta yun doon naman yan. Weekend. Nagyayaya nga agad kagabi uminom. Mamayang gabi. Sabi ko parang mali yun na pagtanungan mo. Ay, nako. Sabi ko, Pumatol ko. makikita mo buong dagat, makikita mo buong planta ng Pilipinas Cow, yung mga ilaw-ilaw, Pagod na siguro, tapos pagod na to. Kaya may hindi banda, pumayag may to. rig-rigging. Oh, punta Ay, gabi na eh, no? O, 11. Late na eh. Dito yung kay Mia. Yan, dyan. Nandun. Dyan na part. Nandun yung mansion ni Nia doon. Dadaanan natin mamaya pag pumunta tayo doon. Sagpulo. Para makita niyo siya. Kasi sabi nga niya, ate, tingnan mo yung bahay ko doon. Mansion niya, puro Kalapati. Kalapati na nga. puro kalapati. Siguro ba? Ang kandeng. Isa na lang. Nanay yun, may dalawang anak. Patay ko din mo isa. Hala. Naibaligya na ni Nina. Ito ba yung nasa ano? Nasa mansyon? Princess? Siya nga. Siya? Siya yung anak. Ito yung mga anak. Yan, mga anak niya yan. Yung kapatid yan nung plain na white. Una, ay ang nanay. Wala mga maluris. Kayo. Hala. Ang kambing. Kumano naman magkape? Nagkape na. Ito ka na eh. Business yan ni Mama Sita. Saka ni Daddy Junior. May kape na siya. Black coffee lang siya. Hindi, black lang natin. At saka, ano, steak lang yan. Sugar. Pwede kayong magtambay dito sa sa gilid ng ilog. And Kakatalong. Ilalaga. Ayun, kakatalong, Bray. meron siyang nag-harvest na kayo, no? Spam. Ay, spam. Spam nga. Kung mag-charge lang po kayo ha? Kung kayo mag-charge. So, ito na mga ma'ams. Punta na tayo sa Ma'am Eatery na hatid na natin yan yung ating bisita. So, later na ulit. So, that's all for now mga ma'ams. See ya!